Uy, kinain. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ate, sobrang liit eh. Bibigat eh. Manginginom. Laki na dyan. Wala na galit eh. Ang bigat, 40. Puro riders ang itinawag. Long drive ang puti. May scout ranger na dyan. Mga kampan, dito lahat mga Team Mindo. Yan, magpapahalaban tayo ngayon ha. Ayan, yan yung champion ngayon na bago. Yan, yan oh. Ayun. So, yun yung magiging champion susunod na araw. Ayan, yung nakatayo na yun. Oo. Simulaan na yan. Ayan. Ayan na si Kasakmal oh. Ayan, 7-0 yan. Ayan, so shoutout muna tayo kay ano ha, bago tayo magpalaban. Shoutout muna tayo kay Eduardo's ML yan. Shoutout sa'yo. Kay Kawai Potato, nasa Taiwan yan. Shoutout sa'yo. Kay Raniel Corsiga yan. Shoutout sa'yo. Kay Dilby TV yan, si Dilby TV. Kay Gagambal TV yan. Kay Merlin Perez ng Mindoro. Yan, so panoorin natin itong mga gambay. Laban to. Okay, palaban natin sa Tailendo. Medyo na ito. Delikado Ayan, unang bolos. Okay. Baka yung nag-boot po kanina. Hindi. Dilaw yung kay Tailendo. Hindi na mahit yung mga na yan. Hindi lang talaga siya. Uy, kinain. Tapang din yung Double J. Tapak ng kay Double J oh. Kinayod yun oh. Laban. Grabe yung laban. Akin, oh. Kinabol, oh. Kasi yung kay tatay, malaki. Kitang-kita. Ito, tumatakbo yung kay tatay. Malaki, kanya yan. Ito, malalak, mga halimaw. Ito mo nadali akin. Ang gagamba niya. Sabado ba ako Sabado. Hindi talagang kaya siya nalaglag dahil wala na siya. Bumitaw na talaga. Bumitaw na. Kaya na line of death na talaga. Line of date na lang kung gusto nyo. Nadali pagkakagat. Oo, malalim. Okay, 4-3. Yon, 4-3 kay Tatay Mendo. Pero ang ganda ng laban, no? Oo, malupit yung kanya. Alright, anong galing. Kaji na, Kaji. So ayan, napanood nyo mga kamba. Sana nasiyahan kayo sa napanood nyo itong tournament na ito. Salamat. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas yan. Suportahan nyo ang aking channel at syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!